It's December 7, 2019. Ano oras na? 5:45 p.m. I'm Melai, the moderator of this first podcast for Black Ink. This is an abrupt recording for all of us, but I'm here with Jake Vicente, Mike Banting, and Rosadel Muncada. So, we are all part of Black Ink, but probably we'll talk about comics, manga, anime. But for now, let's introduce ourselves first. So, ikaw muna, Sir Mike. Hi, hello. Ako si Mike. Isa akong artist, illustrator for Black Ink. Yun po. Hi. Hello, ako si Jay. Kilala niyo na ako. Konting information po. Nagusulat ako ng channel Good Drawing sa Black Ink. Ginagawa ko ito yung tigbalang, Sticks and Stones, at kung ano pa. Okay. Yan lang. Okay, next. Hi, I'm Rosadel or Del, illustrator ng Black Ink. Tapos, ini-illustrate ko ngayon yung SIPA for Sir J. So, kanina, napag-usapan kasi namin ni Sir Mike yung process for creating a complete comics project. So, ideally, we are targeting 20 pages per month. Is it the ideal timeline? Tama ba? Is it ideal? Tama ba? Oo, kasi ang computation natin is if we're going to do a 60 pages project, it should just take 3 months timeline para sakto lang, hindi masyadong mabad yung project, hindi masyadong delay. But is it the ideal process for newbies and maybe professionals alike? Kasi gusto ko lang malaman, ano yung typical process ba natin na pwede nating ma-share, especially for new ones. Kasi baka iniisip nila, when you do a 20 pages comic book in a month, maybe you do it page 1 from sketch to toning to text. So, I think you have each process, di ba? So, ano yung tingin yung madaling process? Just share your process naman. Hindi man kailangan, this is the way and you should do it. Game. Rosadel. Since, sa akin, illustrator lang naman ako, so, dumadating lang sa akin yung script. So, yung usual process ko is, drafts lang talaga muna. Doon ako nagsistart. Doon ko nire-edit lahat. Kasi pagdating mo sa sa final na tapos may nire-edit ka, parang dodoble lang yung effort mo pag nire-edit mo yung final output. So, as much as possible, sa drafts pa lang sana yung dapat na siya, tapos yung bubbles nakaayos na, tapos once na naayos na yung drafts, dire-diretso na lang yung inking. Yung inking usually naglalast for 1 month sa akin. 1 to 2 months pala. So, hindi. 2 months siguro for a 60 page. Pag dire-diretso yun. Tapos, pag 20 page, siguro mga 3 weeks, ganun, or a month. Depende sa details. Okay. So, how about you, Sir Mike? Anong process mo? Ako same din with Del. So, nag-start ako with drafts. Ayusin ko yung kasi mabagal ako ng layout yun yung pinaka very tiresome work eh. Pero once na ayos na yung layout, mas madali talaga yung succeeding process. So kasama din sa layout yung placement ng text. Inaayos ko na rin yun sa part na yan. And then once na approve na yung drafts, saka ako magpa-proceed sa inks. Inks naman, take 1 to 2 or I guess 3 na yung pinaka-latest. Depende sa backgrounds or kung madugo yung page. For 20 page, kaya within 3 weeks, kaya yan. 60 pages, yan. I guess minimum is 2 months at least. Yun yung pinaka mabilis ko right now, I think. Jake. Illustration, writing. Illustrations. Yung illustration stage mo na. Actually, I think we need to define the drafting stage. Kasi yung drafting stage, baka iniisip nila sketchy lang. Diba, ano na yun? Part na yung
panelings? Okay. So, yung So, pagda-draft kasi is gagawa ka ng parang, ano man tawag nila doon? Storyboards? Storyboard yata. Storyboard sa, parang gumagawa ka ng film, storyboard. So, draft ka. Sama doon yung mga paneling, sketch. Usually, isasama ko dyan yung mga dialogues para makita ko kung nasan yung mga dialogue dito or ano yung matatakpan ng mga illustration, etc. Then, una ko muna ginagawa yon bago ko i-ink. So, 60 pages, 20 pages, kahit alin man doon. Unahin ko lahat ng draft. Tapos, tsaka ko siya i-line art. Then, pag nag-line art, gagawin ko na yung, pagtapos ng line art, shading, tapos toning. Tapos yan. Okay. Yung paneling, before you can actually cut the page into several panels, does it come as soon as you read the manuscript you receive for the comic project, or ano bang ginagawa nyo after, upon reading the approved manuscript? Ano bang typical next process? Sir Mike. Minsan, kung maganda yung scene, minsan mabivisualize mo kagad. Pero, iba yung nabivisualize mo yung scene dun sa ita-translate mo pa siya into separate panels. Kasi i-determine mo pa kung depende sa kung ilang panels per page, i-determine mo pa kung alin dyan yung pinakamalaking panel, kung alin yung i-designate mo as smaller panels. Yan, basta iba siyang process. Although, usually, as soon as I read the script, na may general idea naman ako about the scene. So, Rosadel, is there... Usually kasi binabasa ko muna yung script. Tapos, once na naintindihan ko na yung gusto ni author, tinatry kong i-bring out yun. Kaso minsan kasi may mga panels na importante, pero dun sa pagka-layout nung sa script, parang parang maliit lang siya na panel na ganun. So, ang ginagawa ko, ako pa nag-adjust for the Tapos minsan din may cases na yung mga writers hindi nila kino-consider yung page turning. So, sinisingit lahat nila sa isang page yung isang scene. Tapos yung surprise nandun din sa same scene na yun. So, ginagawa ko, kini-carry over ko yung surprise dun sa kabilang para may experience sila ng page turning. Kasi important pa rin yun eh. And just to give people idea on the comics manuscript format, it's not the typical prose format in short story or novels. Pag nakakita kayo ng comics manuscript, it is written in doc file, but it is divided into pages and panels. Pages are indicated so that we'll know how long a comic book will be. It could be 20 pages or 60 pages, and then how many panels within those pages. So, since nabanggit ni Rosadel yung pag-adjust ng panels na parang hindi niya sinunod yung script, was there a time na, or was there a project na talagang sinunod niya all through and through kasi sobrang wala nang dapat galawin sa script or laging merong changes? Sa akin, na-follow ko naman usually yung script unless may i-suggest sa akin yung yung editor na kayang pwedeng ganito or pwedeng ganyan. Minsan yung writer yung magsasabi sa akin, like si Sir Nald, sasabihin niya sa akin, ikaw na bahala, Mike, kung may gusto kang idagdag na or ganun. To which mas comfortable akong to work on the script kasi may konting freedom ako na galawin yung yung panels or yung magdagdag ng additional scenes. So, how about you, Jay? Kasi diba, ikaw yung nagsusulat ng script mo kadalasan. Tapos, ikaw din yung nagda-drawing. Ikaw na yung nagsulat, pero may adjustment pa rin ba or it's fixed already? Once it's approved, that's it? Yes, binabago ko kasi minsan yung past self ko, hindi marunong mag-isip eh. so minsan nagbabago rin ako dyan. Minsan may nakakaisip ako ng, okay, mas maganda for better pala. Pacing or loophole? Mas magandang pacing, syempre. Kasi, hindi naman loophole. Hindi naman loophole. Hindi ka nakita ng loophole na, ay, kailangan pala may ganito pang eksena bago tong scene na to. Minsan may nakikita ko ganun. Nakala ko loophole kasi sabihin nyo, okay, ang pangit na ito, baguhin ito. Tapos ako, okay, sige ma'am, gagawin ko na ito. Tapos pagdating ng illustration, hindi, babalik ko sa original. Hindi naman ganun. Ang ginagawa ko kasi minsan may mga scenarios na
Nung una nakikita ko, mas okay yung ganitong scene. Tapos, mabalik ako. Pagka after ilang months, kasi syempre, nakalimutan ko na yung scene na yun eh. So, babasahin ko yung script na as if ibang tao yung nagsulat. So, titignan ko, ay teka, may mas maganda atang scenario dito. Mas maganda ata yung angle na ito. So, babaguhin ko din siya. Hanggang sa, minsan, magtataka si, yung editor namin, sabi, bakit iba yung, bakit pagka sa manuscript, ang ganda, tapos pagdating sa illustration, nagiging ganito na. Ano nangyayari? So, hindi ko masyadong ina-explain, ngayon niya lang ito nalalaman. Pero, ayun nga, kapag nag-illustrate na ako, doon ko lang nakikita, ay, mali pala itong ginawa ko. Ba't ko ginawa to? Tapos, minsan, iba yung pinipicture ko dito, pero iba yung lumalabas ngayon. Bakit? So, nagbabago din talaga. Kahit pa paano. Pero for the best naman minsan. For the best naman. For the best naman. Hopefully. Yun. Since na banggitin natin yung writing and illustrating doing or being done by one person. So, we often call those type of artists who can write and draw their comics as comics creator. Kasi dalawang kaya nilang gawin. I often ask several illustrators if they can write, and ang madalas na lang sabihin, pwede bang storyboard na lang, pwedeng draft agad, kasi hindi daw sila marunong magsulat. Tapos, minsan, napapansin din namin sa mga school workshops, especially if the students are mas interested sa drawing, but somehow they also wanted to create their own stories. Nahirapan silang magsulat ng comics manuscript, which is the very first step of our process. So, bakit ba? Ano nangyayari? Is it really mas mabilis kasing imagination through storyboards than writing it in text? Ano ba? Ano ba nangyayari? Sir Mike, go. Mental block ka talaga. Hindi niya kaya. But you tried writing. Hindi, nung college pa, tsaka medyo may free time ako. Yung mga sumasali ako sa sa Deviant sa Deviant Art, yung mga written. Written? Written or talagang comics diretso talaga. agad? Comics talaga. Okay. So, doon ka nasanay. Doon ako nasanay. I guess ang mahirap lang sa akin kasi doon sa DeviantArt kasi may parang yung may tatawag silang character tournaments. So may isa akong character na sa akin, tapos may opponent siya na character nung isa pang artist. So ang mangyayari, gagawa kami ng sarili naming stories na mag-interact or maglalaban yung dalawang characters namin. Paano kung OP yung character? Ikaw nang mag-aano nun. Si Kira, pag sinulat yung pangalan ng character, mapatay na kagad. So, ayan. So, gagawa kami ng story. Tapos, may mga panels ng na mag-judge kung aning story yung mas maganda. Yung factors ko lang nun for making a story is, ito yung character ko, ganito yung characteristics niya. Ang kalaban ko, ganito yung character niya. May sarili rin siyang abilities, characteristics. Paano ko sila mapapag-interact with each other na interesting at the same time, hindi ko sinisira yung character nung kalaban ko. Kasi may respect din ako dun sa character. So, dapat pareho kayong main character, OC ng bawat isa, but none of you will label, ako yung villain, ikaw yung bida. Hindi ganun yun. Dapat pareho kayong bida, ganun? May sariling characters yan. So, you can label your character self as a villain, pero kung ang description ng character ng opponent ko ay talagang masama siyang tao, wala akong choice doon. Unless gagawa ko ng twist na at the end, ibahin ko yung character niya. And then, kung manalo ako, yun yung magiging canon ng character niya. So, mababago ko yung character niya dun sa interaction nilang yan. Tapos gagawa ng story out of it. Gagawa ka ng comic story out of Paano it. judge yun? Paano naglalaban? May dice pa kayo? Gagawa kayo ng sariling, like let's say, stipulation na... Parang, hindi ko rin
mo imagine na, is this a contest? Online contest? Ano lang siya? DeviantArt, di ba? DeviantArt, it's a community lang. Parang Okay. So, katuwaan lang talaga. Walang mag-judge? Walang criteria? Meron! May yung mga moderators ng group. Sila yung Ilan ang winners? Ano lang? First, second, third? Hindi, kung ano lang yung parang may tally lang, yung this character has 1 wins, ganun lang siya. Katuwaan lang siya. Okay, gets. Parang exercise lang siya in storytelling. Amazing. Hindi ko alam na may ganun. Pero, Versus type of competition. Ito yun. Ikaw, Rosadel, ano po yung mga struggles mo in creating stories? Kasi I know you have story concepts, pero nahirapan ka magsulat for some reason. Bakit? Kasi di ba itatype mo yung gagawin ng character sa isang panel. Ba't ko pa kailangan i-type? Pwede ko naman i-drawing. yun yung struggle ko Kasi parang, mahirap i-describe in text form. Kaya nga pinili ko yung illustration kasi doon ako mas, convenient. Yeah. Mas convenient siya. Tapos, tsaka, nung gumagawa naman ako ng story, hindi ako nag-start sa text form Kahit yung mga first works ko, puro panels lang. Panels agad ako. Storyboards. Storyboards agad. Ganun din. Tapos pag nag-storyboard ka, with the text agad? May text na. Yung dating ginagawa ko pa, yung sa short band. Buong short band yan. Tapos, kunwari, gagawa na agad ng manga. Yung ganun, yung mga katuwaan lang ng kabataan yun. Pero hindi mo siya in-indie ever, no? Never. Kasi never ko siyang natapos. Okay. That's a clear reason why not to do it in Hindi. Okay, thank you. Sir Jake, ayan. Ikaw kasi nagawa mo na magsulat even for other illustrators. So, nahiwalay mo yung text sa storyboarding agad. So, paano yun? Paano nga ba? Nagdadasal ka muna ng Hindi. Ang ginagawa ko kasi, originally, nag-storyboard din ako nag-start ako. Pero unti-unti parang naisip ko, mas maganda isulat muna. Kasi syempre, una ang process ko kasi dyan is, type ko muna kung ano yung pinaka-plot ng story, kung saan kung andun yung ending, andun yung beginning, hindi ko na alam. Minsan wala. Then, unti-unti, i-expand ko siya hanggang sa maging per page siya, page 1, yung summary ko anong mangyayari, page 2, gano'n, hanggang sa dulo. Then, puputol-putol ko siya sa panel. Tapos, kapag minsan ini-imagine ko kung paano nga ba nangyayari, kung paano gumagalaw para ako nanonood ng video. Hanggang sa, ayun. Then, pagka natapos ko na yung script, pagka ibang illustrator yung magdodrawing, kinakalimutan ko na. Yes, kaya minsan marami mga dyan. Tinatanong ako ng editor kung, ba't ito yung nangyayari dito sa page 2, hindi ba dapat tanda? So, ayun. Kasi pagka parang kinip mo pa sa mo yung ginawa mo sa story mo yan, hanggang sa may hirapan ka na mag-move on, na hanggang sa gusto mo na makita kung paano yung illustration, na ganito ba yung na-vision ko sa sa sinulat ko, kaya para magiging OCD ka niyan, na gusto ko ganito na dapat, so magiging parang pressure para sa illustrator. Ako naman, gusto ko na agad mag-move on para makapagsimula na ako ng panibagong project. Yan. Yan lang. So, kumaga, less attachment. Yeah. As soon as it's done, it's done. Yes. So, you have that Parang pag-ibig mindset. lang yan. Wow! Talaga ba? Yes. Kailangan mag-move on agad. Okay. Kailangan daw mag-move on agad. Speaking of that, hindi kasi mahirap for certain artists to move on. Especially those artists na, alam niyo yung saying na they treat their work as the baby. Yeah. And then, recently kasi I read a book by Elizabeth Gilbert. Sabi niya, para sa kanya mali daw yun. Kasi, if you treat your work as a baby and someone says, you know what, the head is ugly, chop it off, the arm is too long, cut it out, can you do it in your baby? Parang, di ba, the more you think of it that way daw, hindi. Mas nag-stiffen ka sa criticisms, rejections, revisions, whatsoever. But, syempre, it's not really easy not to be attached to your work kasi gawa mo yun eh. But
in connection with that, so, is there a time na parang nag-struggle kayo with rejection, revisions, feedbacks, criticism, and how did you... Definitely, Rosadel. Yeah. So, naintindihan ko yun. Yun. So, what did you do for that time na parang nasa dark ages ka? Oh my God, ganito. In my case naman kasi, ito lang yung talagang work ko na talagang first time ko. So, syempre, bago-bago. Syempre, bata pa yung isip, ganun. So, yung pinaka-first, yung don't ever. Yung, siguro nagkaroon din ako ng ganun mentality na, baby ko, ganun. Pero, in the long run naman, dun mo marirealize na, mas maganda kung i-criticize mo yung work mo eh. Kasi, dun, yun yung way para mag-grow ka. Tsaka, yun, paano ba? Pero may time talaga na parang na-depress ka because of that project or certain projects. Ay, na-reject, bakit? Ganun. Ay, no. Kasi, naintindihan ko naman, pero yung feeling na hindi mo pa tanggap na naintindihan mo, pero sobrang gulo ng thinking na ganun. Pero, in my mind kasi nung nasa dark ages. Dark ages, yeah. Let's go into dark ages. That will always happen to us. Yes, kasi nasa black ink ka. Yeah. Dark. So, mas pipiliin ko yung rejection na yun kaysa dun sa kung nasaan ako nung time na yun. Kasi nag-aaral pa ako ng Archie nun eh. Yung nakikita ko yung difference nung rejection sa Archie versus dun sa gusto ko. Mas tanggap ko yung sa gusto ko kaysa dun sa Archie. So, proven na mas love ko talaga yung manga kaysa dun sa ginagawa ko nung time na yun. Kaya mas tanggap mo, mas tanggap mo yung rejection ng dito sa Black Ink kaysa dun sa talaga? Archie. Yes, ma'am. Bakit anong klaseng rejection ba pag Archie? Parang thesis level? Parang ganito lang din eh, yung pinaghirapan mo all night, tapos biglang, ang pangit niyan, ganyan, lipat mo ganito, lipat mo yung kitchen dito, ganyan. Tapos basta sobrang technical siya, tapos sabihin, basura yung gawa mo, ganyan. First year ka pa lang, teka, basura agad. Oh my God! In the first place, nagturo po ba kayo? Parang ginusto ko ba to? Hindi ko naman ginusto to Bakit sabihin basura yan? Ayan. Archie is architecture. Yan. Just for clarification. Ikaw, Sir Mike, ako fine arts to. Teka lang. Oh my God! Ano po yung stand niyo sa rejection? Sanay na po ako, ma'am. Ganun. Kasi yun nga, sa class namin, so, parang we're always being criticized. Kasi ang mangyayari, parang gagawa kami ng plate. Tapos, once tapos na kami, presentation time, represent mo yung plate mo, yung concept mo for that plate. Tapos, plate is what? Painting agad? Painting or work or buo siya? It's not draft? Buo siya. Oh my God. Oh my God. Tapos, yung, it's parang regular exercise sa class na na ito yung work ko, ito yung concept ko for that work. Tapos, ang mga classmates mo and your professor will tatanong nila kung mag-aano sila ng criticism. So, syempre, masakit, di ba? Minsan, pag grupo yun eh. Grupo yun eh. And you're among your peers. Pero, you take the good out of it. Tapos, and move on. Kasi, you learn something, apply it sa next project mo, sa next plate mo. Parang, you're always growing. So, yun yung ko. Pero actually, it's not an uncommon setup. Kasi, yung ganyan na group discussion and parang, tatanungin talaga isa-isa within the classroom, what can you say about that work? It's also applicable with the writing class. Yeah. Kasi let's say, lalo na kung creative writing, tas MA class, uso talaga dyan yung, meron kayong assigned number of words na susulatin, let's say an essay, or short story, or poetry, depende sa klase. Tapos, ipapabasa yan sa buong klase. Tapos, ang setup niyan, just to be clear what we're talking about here, hindi lang yung professor or yung nagtuturo yung magsasabi na why it's not working, why you need to revise. It's the whole class. They're reacting to it. They're going to ask questions like, bakit ganito yung character? Why not use something like ganito? Tapos mag-apply pa nga yung mga theories, di ba? Theories, other
stuff that you can apply na pinag-aralan nyo through textbooks, ganon. So, it's the kind of group discussion na kung hindi ka talaga open-minded, as they say, kung talagang very defensive ka in the very beginning, masakit yun. Tsaka talagang baka mawalan ka ng confidence kasi dun ka talaga makakaisip na, kaya ko pa ba ito ituloy? Is it really worth my time and effort? Ganon. Kasi yun grupo na yung nagsabi and you're in the same class. So parang maniniwala ka talaga sa criticisms nila. But, yun nga. Ako naman, just to share, sa rejection, ever since, ang iniisip ko, di ba madalas sa ating sabihin, Sir Mike, huwag kayong matakot sa rejection, lalo na sa school tour. Pero medyo naisip ko, mali yun kasi hindi naman natin maaalis na matakot ang kahit sino sa rejection. So, I think the best or better line for it is, nakakatakot ma-reject. Pero you have to be brave enough to face it. Kasi, pag di ka na-reject, at sinanay mo yung sarili mo na you always accept good comments, they really praise you, they even fangirl or fanboy your artwork, at nasanay ka sa ganung feed, it might cause you lack of growth. Kasi parang na-achieve ko na ba't ko pa babaguhin? So, hindi mo maaaring mapapansin agad na kinulong mo yung sarili mo sa ganitong storytelling kasi you know it's working, it's your formula, it's your winning formula. So, yun na yun. So, pag nakatanggap ka bigla ng rejection or biglang, kahit simpleng line like, parang yung character mo hindi masyadong appealing dun sa ganitong part, magiging defensive ka. Kasi isipin mo, yun yung tatatak sa'yo How come di ko na-please yung tao na to? Sino ba ng tao na to? Tapos dun ka na magpo-focus, hindi ka na magpo-focus sa, okay, wait, may nakalimutan ba akong gawin? Or meron bang dapat i-improve nga? Baka tama naman siya, baka may good point naman na sinasabi ng person na to, whoever he or she is. So, yun. So, para sa akin mas nakakatakot yung hindi nakaka-receive ng rejection. That's my greatest fear. Kasi it's either, oh my God, they're too scared to tell you what's wrong with your work because maybe you're too popular, you're already there in the peak, so who am I to say that your work is not good or it should have been like this? So, yun yung mas nakakatakot sa akin. So, kahit na nakakatakot maka-receive ng rejection slip, para sa akin, okay lang. Kung ready ka na, basahin mo. Kung hindi pa, sige, close mo muna yung email. Parang ganon. So, ganon siya. So, ikaw naman, Sir Jake. Ano? Tanggap ko na Nakamove on na siya agad yun. Nung mga bata-bata pa rin pa ako, tulad ni Rosadel. Gano'n ka bata ba ito? Wait, what year is this? It's 2019, guys. Okay. Hindi ko na alam kung anong year. Nung bata ka, nung 20 what? Yung mga nag-uumpisa pa lang sa blocking, nag-isa pala kay Tonyo, naalala ko pa yan. Parang, nag-start kasi ako sa indie, tapos sinabit ko sa editor, tapos sabi, hindi dapat ganito to, malito. Tapos ako sobrang defensive na, hindi man kasi ganito yun Hanggang sa, ang dami ko na ng oras na sayang kaka-edit nun. Then, unti-unti, na-realize ko habang tumatagal. May mga script din na ganun. Tapos, hanggang sa mga present or mga current, mga 2 years ago, last year ago, mga ganun. Basta realize ko, mas better na mag-move on na kagad. Kunin kung ano yung mga, ano yung magandang concept din sa story na na-reject. Then, ilipat sa ibang story. Kasi, possible na maganda yung concept mo, pero hindi mo lang alam kung paano i-deliver. So, baka mag-work siya kung gagawin muli siya after ilang years. So, ayun. Mas mabuti kung mag-move na agad kaysa mag-aksaya ka ng oras doon. Kasi medyo nagigets ko rin naman na kung ba't ayaw mag-move on. Kasi syempre, yan lang yung idea mo. Yan lang yung parang kinakapitan mo kung bakit ka nagkagawa ng ginagawa mo ngayon. So, parang kapag ka nireject yung idea mo, parang sinabi, hindi ka worth mo magganito, hindi ka worthy sa pagiging manga ka. Hindi ka dapat mag-comics. Talaga yan. Talaga yan yung hugot yan. Based on experience ba yan? Yung totoo. Di naman. Medyo, pero hindi exactly. So, medyo nagigets ko rin naman. Kaya ayaw mag-move on ng iba. So, mas mabuti kung mag-move on na lang. Kung kung kaya paglaban mo. Parang sabi nga, kung may katwiran, paglaban mo. Sabi ko na nga, hihirit siya ng truth. Anyway, moving on. Bago na yung motto nila kapag nasa katwiran, paglaban mo. Kasi, minsan, wala naman sa katwiran. Pinaglalaban pa. Oo nga naman. Okay. So anyway,
let's talk about the projects that we're doing right now. So, simulan natin kay Rosadel. What are your current projects for Black Ink? And ano yung storya? Just so they know. Yung ginagawa ko ngayon is yung sipa. Tungkol to kay, tungkol sa, kung saan ba? Naka-move on na rin siya, Jake. I'm sorry. Hindi ko na rin maalala yung story niya. Si Jigger. Si Jigger. Si Jigger kasi, di nalipat siya sa school na walang taekwondo. Yun lang yung gusto niyang, yung gusto niyang sport, yung passionate siya about that sport. Yung tinransferan niyang school, walang taekwondo. Hanggang sa na-meet niya sila, yung team nila, Thor. Tapos, ayun, nagkahamunan sila hanggang sa dun sa hamon ni Thor kay Jigger, natalo si Jigger. So, dun na nag-start ng story. So, ano nang gagawin next ni Jigger? Magre-revenge ba siya kay Thor? Or sasali siya sa sepak takraw para lang, i-revenge yung revenge lang talaga kay Thor. Ano daw? Yun yung storya ni Rosadel. Yun yung naalala niya. Ikaw, Jake, baka may maiambag kang mas klarong storytelling. Okay, so si Jigger nasipa siya sa taekwondo team. Sinipa siya. Kasi nag-transfer siya na ibang school, lumipat siya. Then, yung sa pinasukan niyang school, walang taekwondo team. So, napilitan siya sa sepak takraw kasi nga, yung sepak takraw para sa naman ng sumisipa, gaya ng taekwondo. Tsaka, parang natag dito. Nahamon nga siya, hinamon nga siya dun sa na kailangan sipain mo tong bola, dapat paanihin mo sa net. So, confident siya sa ability niya na pagsipa. Then, nung hindi niya magawa, parang nag-crush yung yung hopes and dreams niya, na nakita niya na yung limitation niya. So, gaya ng mga shonen na anime, nag-training siya, nagpa-dalubhasa. Hanggang sa, yun nga, binalikan niya. Tapos, yun. Yun na nangyari. Okay, fine. Basta yun, sumali siya sa sepak takraw din. Pero just to clarify, it's not a fantasy genre. It's not. So, it's a sports manga that we're doing for sa mga schools na may PE na sipa. Kasi alam ko may mga schools na may PE na sipa. So, I am really hoping that they can read this kind of story. Sir Mike, what is your project for this year? Nalabas na yung projects this year. Ayaw nga. Nalabas na. Okay, what are you... Same taon eh. Sige. Sorry na. What is your current project na ginagawa as the year end? So, ayun na. Okay. I'm working on yung volume 3 ng Chrono. So, yung story ng Chrono is about the titular character, si Chrono. Isa siyang police na I'm not sure kung hindi alam nung police department niya na sumusugpo siya ng mga maligno on the side. Gusto ko yung tanong na yun. Okay, tama nga naman. Gina, we need you here. Kasi pinagtatakaan ko yun eh. Pero I guess hindi pa siguro na-explain ni Gina or something. Sorry. Pero baka spoiler yan. Spoiler! Sorry. Oops. Sige, go lang. So, yun. So tungkol siya kay Chrono at yun nga, yung adventures niya sa lungsod. Hunting malevolent beings. Tsaka sa isang reporter, ex-reporter na si Zia na somehow napasok yung mundo ni Chrono, yung supernatural world niya nung na-encounter siya ng isang manananggal dun sa volume 1. And then sa volume 2 naman Sigbin. Nice. So it's Philippine myths and folklores and the typical, ano ba to? Yung mga beings sa pinantatakot ng bata sa mga bata. But this is the adventure kind of comic book naman. May action. And this is the fantasy, the supernatural, and the paranormal combination of comic book naman.
And another project is, another Pinoy myth and folklore, si Tonyo Tikbalang naman. Oh. Mamaya sa volume 4, si Tonyo na hinahunting ni Crown. Pwede naman. Matatakot si Crown. Yan. Si Tonyo. Okay, so, sa Tonyo Tikbalang, ano nga ba? Volume 8 na, hinagawa ko. Sana matapos ko na nga kasi... ang daming building. Yes, ang daming building. Ay, Kasi sa akin yung din. puzzle ko, masyadong maano yung puzzle ko ambitious Marami ring puno. Yeah. Hindi, konti na lang yung puno. Konti na lang yung puno. Kasi nasa urban na Pinagpuputol niya na. Nasa urban na kasi kaya konti na yung puno. So, ayun, may mga bagong monster na makakalaban si Tonyo. Hindi ko pwede ko ba sabihin? Hindi mo, huwag muna. Ayaw ko sa'yo, ikaw. Hindi. So, ang tema kasi ng volume 8, 7 to 8 to onwards is mga flesh eaters, mga aswang, tik-tik, at kung ano-ano pa mga na kumakain ng mga tao. No, papaisip ko, anong threat nun kila Tonyo? Si Tonyo, mga tikbalang at saka kakainin ba sila nun? Well, kasi tao yung katawan nila, so pwede silang kainin. So, yeah, may threat din. At, siguro iniisip nyo ngayon, paano yung sipa? Nasulat ko na yung sipa, tapos ko na yung ano nun. Kung hanggang ilang volume yun, nasulat ko na. So, yung Tonyo na lang yung focus ko muna sa ngayon. At hopefully, nagsusulat ako ng iba na hindi ko pa alam kung pwede or i-approve ng editor. Yun. Hindi ko alam kung sino mag-i-illustrate na. Okay. Was there still a time for you to watch or read manga or anime? Or you prefer Netflix na ba? Ano na bang ginagawa niyo while doing those projects? O sige, para mas madali, ano yung manga or anime na ngayon pinapanood niyo, sinusubaybayan niyo? So ako hindi ako masyadong nakabasa ngayon ng manga kasi kapag kasi feeling ko pag nagbasa ako ng manga ibabasahin ko yun hanggang current matagal yun eh. So ang ginagawa ko papanoorin na lang namin yung series. Preferably kung Kung 12 tapos yung series. kung 12 episodes lang or 24. So pasok yan sa schedule namin. And then mga TV shows din. Define namin. Kami ng wife ko. So, Kasi baka laan your assistants, siya yung assistant ka sa sa chrono and everything else. Okay. Ikaw, Rosadel? For manga, mostly mga sinusubaybayan ko ano yung mga latest na. So, yung pinaka-latest na binabasa ko is yung Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer. Tapos, ano pa ba? Yung Promised Neverland, yung Haikyuu, dami pala. Hindi ka nalilito. Yung JoJo's Bizarre Adventure, yung part 8, binabasa ko rin yun. Tapos, yung Space Brothers, yung Space Brothers. pinaka-recommended ko talaga yun. Recommended niya daw yun. Space Brothers. Hindi ko alam yun Ikaw, Sir Jake. Manga, ano ba? Yung manga ng mga binabasa ko kasi hindi masyadong sikat, hindi masyadong hindi man sa hindi sikat, hindi lang mainstream. Ajin, yan, pinaka-paborito ko ngayon. Kasi tapos na yung Tokyo Ghoul, dati Tokyo Ghoul eh. Kasi, dun ako nagbe-base sa illustration or nagkukuha ng inspiration, bale. So, doon, meron pa akong binabasa. Jigoku, something yun eh. Jigoku Kaku ata yan. Animutan ko. Kasi maganda rin yung art niya eh. Maganda rin yung story niya. Then, wala na ako masyadong... Hajime no Ippo. Kahit pa paano, binabasa ko pa rin yan. Mahaba na yan. Di ba Hokuto no Ken ka? Nag-marathon ka ng nagmamarathon din ako na Face of the North Star. Na pag kasi nag-illustrate ako, nanonood ako side ng anime. So, ngayon, napanood ko yung Face of the North Star. Kasi nagka-classic ako. Ganda ng classic. Wow. Then, minsan nanonood din ako ng mga latest. Nag-update ako. Kasi nga, medyo huli na talaga ako sa mga anime na pinapanood. Yung Konosuba, kung alam nyo.
Usually, mga isekai. Tapos, ayan. So, sa ngayon, yun lang muna yung pinapanood ko. Tsaka binabasa. So anyway, that's the wrap up. That's the last question. Thank you for listening for this podcast. Hopefully you get something out of it. Put in your comments if you want to hear more.